Locked. Ito po yung mensahe ni Sir para po sa inyo. Hi mahal, sana maging masaya ka sa surprise ko para sa iyo. Para lang makabawi sa araw na nakalipas na di kita nabibigyan ng time. Sana kahit ganito ako, huwag ka sanang magsawang intindihin ako. Alam mo, sa araw na ini-ignore ko ang mga chat at call mo, laking pagsisisi ko. Laking tanong ko sa sarili ko, ba't ko ginagawa yon sa'yo? At kahit na ganun man ang nagawa ko, andyan ka pa rin at di ako iniwan. Sana hanggang dulo, huwag kang magbabago. Si Teddy Bear na muna ang makakasama mo habang di pa tayo magkasama. Alagaan mo yan, mahal. I love you, mahal ko. Happy 3rd anniversary. Ano po masasabi mo sa binigay na surprise ni Sir para sa inyo po? Sabi ko naman na lahat sa kanya kanina sa message. Kaya pala, sinisinya lang ako kasi may ganito. Ang haba ng hair. Nakikita ko lang po nun sa Facebook. Tapos, ano lang. Happy 3rd anniversary din, mahal. Sana dumating na rin yung time na magkita at magkasama na rin tayo. Lagi mong tatandaan na mahal kita. Love you, mahal. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikupling. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali man ika'y mawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ikaw